morning, guys! Nakabihis na ako. I'm just wearing a black dress. Ano bang hinahanap ko? Naghahanap ako ng tawag nito walis. Kasi wawalisan ko ang aming entrance. Kasi ang daming dumi. Moles, can you get a place? Because I need to sweep the floor. Molly, come on. Molly. Come on, Moles. Come on. Let me sweep the floor. Pangit yung brush nila dito. Tingnan mo. Attire ko. Let me put you up a bit. Yeah. Yung attire ko. So, black dress lang siya. Tapos nag-tights ako. Yan sa likod. Lang. Simple. Tsaka, meron siyang dito. I bought this from Shein. Ang black dress. I really like it. Hanap tayo ng maila-lunch ko. Ang aking maila-lunch. Wala naman. Yun yung bolognese pa dito. Oh, too much carbs. Bread. What's this? I think it's a soup. Lentil and smoked bacon. Ooh. And I need some snack. Did you have your bread today, Molly? Si Molly, love niya ang toast. So, nagto-toast sila ng daddy niya. And that's it. That's it for me. And then black coffee. Yun lang. Abang na naman siya. Kasi gusto niyang sumama. Don't you, Mose? Do you wanna come with us to work, Boom Boom? Pagay ko lang siya sa aking boots. Ang dilim naman dito. May black boots. Ayan. Hi guys! Hapunan tayo. Nag-order yung asawa ko ng Chinese takeaway. Kagagaling namin trabaho. Tapos nag-order siya kasi ayaw niya magluto. Kaya ito yung rice. Nagutom ako. Ito yung beef. Dali lang. Menu ako dito eh. Ito yung crispy beef in a Thai sweet chili sauce. That's it. Yan. Just gonna cover it para maano siya, init pa din siya. Spring rolls, chicken bowls. Chicken balls and prawn crackers. Babe, don't you want any prawn crackers? And ano bang inumin ko? Wala, I don't know. Hindi ko alam. Gusto ko lang kumain. At ito yung sweet chili sauce. Itong lasa ng ng prawn cracker, yung
Alam niyo yung squid sa atin na chicharon, yung nasa pack siya na para siyang matigas tapos pag piniprito mo siya, parang lumalaki sila yung parang ganito. Ang sarap. Crispy siya na ano na shredded na beef. You know. Yum. Oh. Sarap. Nag-stay sana ako sa work until 6 o'clock. Until 6 o'clock. Hindi kinaya ng powers ko. Talagang yung mata ko, yung nag-ano eh. Yung mata ko yung nag-give up. At saka ang lasa itong chicken balls. Yan. Yung chicken siya sa loob. Tapos yung harina, piniprito siya. Parang mga quick ata sa atin eh. You know. Yan. Tapos chicken yung nasa loob. You see? Di ko ma-imagine ang bilis ng araw. Grabe. Parang kakagising ko lang kahapon. Monday pa. Ngayon, Friday na bukas. Bisaya ako kasi yung kapatid ko, lola ko, mama ko nanonood sa video ko. Tara, Jasmine, no? Kaunday, kuane ka ng lumpia. Oo. Lami. Ay. Nakaka-happy talaga pagkain. Diba, kanina, ang lunch ko, soup lang.
Ulan. Masarap din. Chicken balls. So crispy. Sarap. Babe, do you want some more? Yan guys, busog na ako. Ang sarap niya. Ang sarap-sarap niya. Lalo na pag gutom ka. Kaya thank you for watching guys. And we'll see you next time sa aking video. Thank you. Bye!